Mahigit 3,000 magsasaka at fisher folk mula sa bayan ng Nagilian, La Union ang nabigyan ng cash assistance mula sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program o PAFP. Tig 2,325 pesos ang natanggap ng bawat isa mula sa 37 barangay sa bayan. Doon po sa guidelines, sinaad po doon from the region po na registered dapat po na RSBSA yung mga farmers po natin. And pag sa mga fisher folks naman po, yung fish R po na registered po sila or yung boat R na sinasabi nila. Bagamat pinaliwanag ng Nagilian Municipal Agriculture na iba ito sa natatanggap na fuel subsidy ng magsasaka mula sa Department of Agriculture. Karagdagang tulong umano na maaring magamit ng mga magsasaka sa kanilang hanap buhay ang financial assistance. Purpose po ng activity nito, actually yung PAFP po, nangyari po siya dahil nga po dun sa naging gera nga po sa Middle East, kaya nagkaroon po ng ganito ng pagbinaba ng ating presidente na PAFP para po ma-mitigate din po yung gastusin ng ating mga farmers and fisher folks, lalo na po sa bayarin po nila sa kanilang mga agricultural inputs, and also para mabigyan at mais din po yung burden para po sa kanila na farmers. May personal na paglalaanan naman ang bawat nakatanggap, lalo na ngayong nagtataasan na rin ang presyo ng pataba at iba pang gamit sa pagsasaka. Gagamitin ko ito sa preparasyon ng saka namin. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.